Bago natin simulan ang kwentong ito, shoutout ko lang yung mga bagong warrior members ko na sina Katbat Pharmacy Angels Iloilo, Zojarts Casual Gaming, Alistair Tabuso, Bien Angelo Basbano, Nordionela, Jeric San Lorenzo, Fernie Lloyd Libre, at sa mga nag-renew ng badge na sina Lee AJRG, King Ada, Queen Hera, Criselda Buranday, Jasper Raid Stories, subscribe kayo dyan, Sendo Bongay, Erickson De Jesus, Bonsky Magkumot Crosilio, at kay Marinel Lagonoy. Maraming salamat po sa inyo. Simulan na natin to. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng lola ni Kate na napagpasa-pasahan na ng kwento sa buong angka nila. Tawagin na lang natin siya sa pangalang Lola Lolit. Taong 1943, Palumpon, Leyte. Itong mga panahong ito, kasagsagan ng gera sa Pinas, World War II, at ang kasalukuyang sumasakop sa atin ay mga Hapon. Kaya nga, panahon ng mga Hapon yung title eh. Nasa edad 10 taong gulang si Lola Lolit nung panahong ito at wala silang permanenteng bahay dahil nga nagkalat ang mga sundalong Hapon noon. Takot na takot silang magpakita sa mga sundalong Hapon. Gawa ng nasaksihan nilang mag-anak kung gaano kabrutal ang ginagawa ng mga Hapon sa mga babae, matandang babae, sanggol, at kahit mga batang lalaki. Kapag nakakita sila ng babae, walang awa nilang ginagamit ang katawan nito, tapos papatayin. Kapag matandang babae naman, isinasabit nila sa isang puno, tapos babalatan nila ng buhay. At ang pinakakarumal-dumal sa lahat ay yung kapag nakakakita sila ng sanggol, ihahagis nila yun sa ere, tapos ipangsasalo nila yung baril nilang merong kutsilyo sa dulo. Pagbagsak ng sanggol, makikita mong tutusok yun sa kutsilyo ng baril. Masakit pa nito, kinakain nila yung sanggol. Ginagawa nila yan dahil para na silang may mga tama sa utak. Wala na sila sa matinong pag-iisip dahil sa gera. Yan ang dahilan kaya halos araw-araw naglalakad at nag-iikot silang mag-anak para lang makahanap ng ligtas na lugar. Kung hindi nyo kasi na itatanong, 8 sila sa pamilya nila. Pero namatay ang tatay niya at 4 na kapatid. Ang natira na lang, nanay niya, siya, at bunso niyang kapatid. Grabeng trauma ang tinamo nitong 3 dahil sa gera. At ang pinakalayunin nilang 3 ay mapuntahan yung lola ni Lola Lolit, nanay ng nanay niya. Nakatira yon sa isang tagong baryo dito sa Palumpon. Hindi yung basta-bastang tago. Literal na nasa loob ng gubat. Tapos may kuweba ka pang dadaanan para mapuntahan yung mismong baryo na yon. At kilala ang baryo na yon sa tawag na Lalom.
Kilalang baryo yan noon dahil maraming bali-balita na isang baryo yan ng mga aswang. Yan ang kailangan nilang puntahan para maging ligtas sila. Kahit takot itong si Lola Lolit sa baryo na yon, wala naman silang magagawa. Mamili sila. Mamatay sila sa mga kamay ng mga Hapon o mamatay sila sa mga kamay ng mga aswang. Doon sa mga aswang, may tsansa pa silang mabuhay kasi ando doon yung lola niya eh. At saka doon lumaki yung nanay niya. Hindi naman naging aswang. Malaki yung tsansa na baka kuro-kuro lang din yung mga kwento-kwento sa baryo na yon. Bahala na kung anong mangyari. Sa sobrang hirap ng mga dinaanan nila, halos abutin sila ng ilang linggo para lang makita yung pinakabukana ng lugar. Isipin nyo na lang kung saan-saan sila nagtago para lang malusutan yung mga pagala-galang sundalong Hapon. Laking pasasalamat na lang nila dahil may mga bahay silang nadadaanan na pinapatuloy sila para kumain at matulog. Pero hindi sila pwedeng magtagal doon dahil yung malaking grupo ng mga Hapon dadaan na sa lugar na yon. Alam nila kung anong mangyayari sa mga nakatira doon. Binibigyang babala ng nanay ni Lola Lolit yung mga nakatira sa mga bahay na dinadaanan nila na umalis na doon. Dahil nga, paparating na yung malaking hukbo ng sundalong Hapon. Yung iba nakikinig, pero yung iba, mas pinipiling manatili kasi wala silang mapupuntahan. Tandang-tanda pa ni Lola Lolito yung huling bahay na nakituloy sila bago sila tuluyang makarating doon sa baryo ng lola niya. Nakatayo ang bahay na yon sa gilid ng isang bundok. Nag-iisa lang yun doon. Hindi na nila alam pare-pareho kung anong oras na nun pero sa tansya nila, pahapon na kasi unti-unti nang lumulubog yung araw eh. Nagmadali na silang maglakad nun para makahanap ng masisilungan. At ayun nga, nakita nila yung nag-iisang bahay sa gilid ng bundok. Mabilis silang lumapit sa bahay na yon. Pero may 3 aso ang sumalubong sa kanila. Mababangis ang mga aso na yon. Handang-handa silang kagatin. Nang bigla na lang may sumigaw na matandang lalaki. Inawat niya yung mga aso. Tumakbo pabalik yung mga aso papunta doon sa lalaki. Kaya naman tumakbo na silang mag-iina para humingi ng tulong. Wika ng nanay ni Lola Lolit. "Manong, maaari ba kaming makisilong dito? Kahit ngayong gabi lang. Wala na kasi kaming ibang matutuluyan eh. Pupunta kaming mag-iina sa lalom. Kahit ngayong gabi lang, Manong. Ilang linggo na kaming tumatakbo sa mga sundalong Hapon eh. Ang hirap." Habang nagmamakaawa yung nanay ni Lola Lolit doon sa matandang lalaki, pinagmamasdan niya yung paligid ng bahay. Gawa ng yung paligid ng bahay, merong nakapaikot na sampayan. Pero hindi mga damit ang mga nakasampay doon, kundi maraming mga karne na hindi mawari ni Lola Lolit kung saang hayop yun ang galing. At ang matindi pa, sa ilalim ng bahay, nagkalat ang mga uniforme
ng mga sundalo. Kinakalabit ni Lola Lolit yung nanay niya para sana ituro kung ano yung mga nakikita niya. Pero hindi siya nito pinapansin. Bagkus mas nakatuon ang atensyon nito sa pakikipag-usap doon sa matandang lalaki. Makalipas ang ilang minutong pagmamakaawa ng nanay niya, ang sabi sa kanila nung matandang lalaki, Sige, pumasok kayo sa loob. Dumito muna kayo ngayong gabi. Ne? Bigyan mo sila ng makakain. Mukhang pagod na pagod ang mga ito. tinawag ng matandang lalaki yung anak niyang babae para mag-asikaso sa kanila. Pagpasok nilang mag-iina sa loob ng bahay, nagulat sila kasi 4 pala ang nakatira sa bahay na yon. Yung matandang lalaki, anak nitong babae, at 2 sobrang tandang babae na sa itsura nila, mga mukha na silang mamamatay. Merong 3 kwarto ang bahay na yon. Yung isa doon sa 2 matanda, yung isa doon sa magtatay, at yung isa kung saan sila matutulog ay imbakan ng mga gamit. Ang sabi ng matanda, Diyan kayo magpapalipas ng gabi ha. Pero bago yan, kumain na muna kayo. sumama sila sa matanda at doon sila sa balkonahe ng bahay pumuesto. Maliit na balkonahe lang yon na merong maliit na lamesa. Nung nakaupo na sila doon, nag-uusap yung matandang lalaki at yung nanay niya. May mga tinatanong yon. Kung saan sila dati nakatira, anong mga pangalan nila, bakit sila pupunta sa lalom, ilan na yung namatay sa pamilya nila, mga tipikal na tinatanong noong panahon ng giyera. Lahat naman yon sinagot ng maayos ng nanay niya. At itong matandang lalaki, nakaramdam ng awa sa kanila. Paanong naawa? Nung hinahain na kasi ng anak niya yung kakainin dapat nilang pamilya, bumulong yon sa anak niya at isa-isang inalis yung mga putahing nasa lamesa na. Naglalaway pa naman yung nanay niya kasi mabango at mukhang masasarap yung mga pagkain. Pagbalik ng anak nung matanda, naghain na lang ito ng mga prutas. Dala ng pagkagutom, kinain na lang nila yung mga prutas at hindi na sila nagtanong kung bakit inalis yung mga unang inihain sa kanila. Wala hihimatayin na sila dahil sa gutom. Nakatitig lang sa kanila yung matandang lalaki nun. Tanong ng nanay ni Lola Lolit sa matanda, Manong, "Kayo, hindi pa ba kayo kakain? O hinahanda nyo pa yung pagkain nyo? Maggagabi na kasi. Di ba dapat patay na lahat ng gasera? Kasi baka madaanan tayo ng mga sundalong Hapon." Nakayuko lang yung matandang lalaki. Nung inangat nun yung ulo niya, ayon dito kay Lola Lolit, ibang-iba ang hugis ng mga mata nun. Maikukumpara sa mata ng pusa, yung mata nung matanda. At yung kulay abo. Papaanong nakita ni Lola Lolit yung mata? Gawa ng madilim na nung mga oras na yun. Pero angat na angat ang kulay ng mga mata nung matandang lalaki. Maging yung sa anak nitong babae, ganun na rin yung kulay.
Lahat silang mag-iina nakita yon. Lahat sila binalot ng takot sa katawan nila. Yung pakiramdam na nasa alanganin yung buhay mo. Yung alam mong mapapahamak ka. Yung nanay ni Lola Lolit tumigil na rin sa pagsasalita. Maya-maya pa, yung dalawang matandang babae na mga mukha ng mamamatay, bigla na lang lumabas ng pintuan. Nakatagilid ang mga ulo at nakasunod doon sa matandang lalaki. Gusto na sanang sumigaw ng nanay ni Lola Lolit pero biglang nagsalita yung lalaki. Ang sabi nito, "Hindi nyo kami kalaban sa ngayon. Hindi nyo rin kami kakampi. Nagkataon lang na napadaan kayo dito at kailangan nyo ng tulong ko. Pero kung wala ang mga sundalong Hapon bilang pagkain namin, hindi kami magdadalawang isip na kainin kayo. Sa panahon ngayon, kakampi nyo kami. Pero pagtapos ng gera, hindi na. Tumito lang kayo buong gabi dahil wala kami rito. Papatay kami ng mga sundalong Hapon." Tumuro yung matandang lalaki paikot sa bahay at nagsalita ng, "Lahat ng karne at lamang loob na nakasampay dyan, lahat yan ay galing sa mga sundalong Hapon. Kaya hindi kami nagugutom sa araw-araw. Ang gusto ko lang mangyari, pag alis nyo dito bukas, wala kayong nakita at wala kayong nalaman. Huwag nyo rin babanggitin ang salitang aswang dahil malalaman namin kung nasaan kayo." Matapos magsalita nung matandang lalaki, umalis na ito ng bahay kasama yung dalawang matandang babae at yung anak niyang babae. Pero yung tatlo, nakatuwad habang sumusunod sa kanya. Ayon kay Lola Lolit, para silang mga lumulutang sa ere nun kasi sobrang bilis nilang maglakad. Bigla na lang nakaramdam ng mainit si Lola Lolit sa upuan niya. Yung nanay niya pala, naihina ng matindi. Nanginginig ang buong katawan nun habang tulala sa malayo. Maging yung isa niyang kapatid, takot na rin. Maya-maya pa, niyaya na sila ng nanay niya na pumasok doon sa sinabing kwarto nila. Isang gasera na lang ang nagsisilbing liwanag sa bahay. Nakalagay pa yon sa balkonahe. Habang nagpapaantok silang mag-iina, nakakarinig sila sa labas ng bahay na merong mga bumabalagbag. Nakailang ulit yung tunog ng balagbag na yon. Yun bang parang merong hinahagis na mabigat na bagay tapos maririnig mong babagsak sa lupa? Paulit-ulit nilang naririnig yun. Ilang oras ang lumipas, narinig nilang may mga dumating na sa bahay. Sandaling-sandali lang yung ingay, tapos tumahimik na naman. Nakikiramdam si Lola Lolit sa pintuan ng kwarto nila nang may narinig siyang
Lumayo siya kaagad sa pintuan at tumabi sa nanay niya. Wala rin. Hindi rin sila nakatulog nung gabing yun. Nanatili silang nakaupo sa sulok ng kwarto habang hinihintay mag-umaga. Awa naman ng Diyos. Pagsapit ng umaga, yung mismong matandang lalaki na yung nagbukas ng pintuan nila at sinabihan sila na kumain na muna. Kakailanganin nila ng lakas dahil pupunta pa sila sa lalom. Yung mukha nung matandang lalaki naging normal na ulit. Napakabait ng itsura nito. Hindi tulad nung nakita nilang itsura noon nung gabi. Yung paligid, tila ba bumalik na sa normal. Yung mga matatanda nasa upuan na lang nila at mukhang hinang-hina. Yung anak na babae ng matandang lalaki nagwawalis sa labas. Prutas ulit ang kinain nila nun. Matapos kumain, nagpaalam na silang mag-iina. Nakangiti naman yung matandang lalaki sa kanila habang tinitingnan silang papalayo sa bahay nito. Napalingon si Lola Lolit doon sa sampayan. Laking gulat niya nung nakita niya na buo-buong katawan ng tao na ang nakasampay doon. Tinuro niya yon sa nanay niya. Dala ng takot, kumaripas na sila ng takbo papalayo sa bahay na yon. Sa ilang oras na paglalakad, nakita na ng nanay niya yung isang malaking puting bato na nasa gitna ng gubat. Palatandaan yan na malapit na doon yung baryo ng lalom. Ilang oras pa ulit na paglalakad, may pinasukan silang malaking kuweba. Paglabas nila sa kuweba na yon, bumungad sa kanilang tatlo ang baryo ng lalom. Sobrang konti ng bahay doon. Mga nasa 10 o 12 lang. Tapos wala kang makikitang mga tao sa labas. Dali-daling tumakbo yung nanay ni Lola Lolit papunta sa dati nilang tirahan. Konti lang naman ang mga bahay doon, kaya madali mong makikita. Nagmamadaling kumatok yung nanay ni Lola Lolit nun. Kasi iba talaga yung aura ng baryo eh. Kahit wala kang nakikitang mga tao, mararamdaman mong maraming nakatingin sa'yo. Pagbukas ng pinto, ando doon yung lola ni Lola Lolit. Niyakap sila nun at iyak ng iyak. Dahil buong akala niya, patay na silang mag-iina. Minsan palang pumunta yon sa kanila para sunduin sila pero wala siyang nadatnan ng mga tao doon. Kaya gabi-gabi silang naghahanap para lang makita silang mag-iina. Grabe yung tagpong yon. Iyakan talaga. Pero mas bumigat yung tensyon sa lugar nung narinig ng lola ni Lola Lolit na namatay yung tatay niya at ilan niyang mga kapatid. Mura ng mura yung lola niya nun. At sinabi nito na huwag silang mag-alala. Gabi-gabi rin silang gumagala para pumatay ng mga sundalong Hapon. Maya-maya pa, lumabas yung lola niya at nagsisisigaw yun doon. Ayan na. Isa-isa nang nagbubukasan yung mga pintuan ng bahay at may mga naglalabasan na ring mga tao doon. Lahat ng mga tao doon masaya para sa lola niya. Ilang oras ang lumipas, nagtipon-tipon sila sa pinakalikod ng baryo. Kumakain sila nun, pero nakahiwalay ang kinakain nilang mag-iina.
Gusto sanang makikain ng nanay ni Lola Lolit sa pagkain ng nanay niya pero inaawat siya nito. Ang sabi, yun lang ang kainin nila. Habang kumakain, naririnig ni Lola Lolit yung usapan ng matatanda. Kumpirmado, yung baryo ng Lalong ay isang baryo nga ng mga aswang. Pero kahit doon sila nakatira kasama ng mga aswang, hindi naman sila ginagalaw ng mga yun. Dahil nere-respeto yung lola niya sa baryo na yon, gawa ng isa ito sa mga matatanda kung tawagin. Fast forward tayo. Kalahating taon ang lumipas. Napagpasyahan ng lola ni Lola Lolit na umalis na sa lugar na yon at ililipat sila sa kapatid niya. Mas ligtas kasi ang lugar na yon. At saka, palala na ng palala yung nasasakop na lugar ng mga Hapon. Baka maabutan pa sila doon. Nagsisimula na rin silang maghukay-hukay sa kagubatan dahil marami silang ibinabaon ng mga kayamanan, mga armas, basta iba-iba eh. Kaya naman lumipat sila mula Palumpon hanggang sa Ormoc. Hinatid lang sila ng lola niya, tapos bumalik ulit yon sa Palumpon. Namuhay naman sila ng payapa dito. Kaso lang, yun na ang huling beses na nakita niya yung lola niya. Hindi na naulit pa. Ilang taon ang lumipas. Natapos na ang giyera. Nanalo tayo. At lumipas na ang karumal-dumal na panahon ng mga Hapon. Okay, opinyon ko sa kwento. Sobrang nakakagimbal. Nakakatakot tong kwento na to. Isipin mo na lang yung nangyari sa pamilya ni Lola Lolit. Doon pa lang nakakatakot na eh. Kahit wala pa yung mga aswang-aswang sa kwento. Nakakatakot at saka nakakalungkot. Alam nyo yun? Kasi ang daming namatay nito eh. Pero history naman na. Condolences na lang sa mga taong may kamag-anak na namatay nung mga panahong yon. Okay, kaya siya nakakatakot kasi tumira sila sa baryo na puro mga aswang. Anong mararamdaman mo doon, di ba? Halos sa araw-araw na pamumuhay mo, puro aswang yung makakasalamuha mo. Grabe yun, di ba? Pero ayon naman kay Lola Lolit, para din talaga silang mga tao. Lalo na kapag umaga. Talagang hindi mo mahahalatang mga aswang sila. Wag na wag lang sasapit yung hating gabi. Kasi para silang mga nagiging aso. Yung tipong kahit kilala ka nila, nakakalimutan ka nila. Kasi iba yung pakiramdam nila kapag gabi. Kaya nga, hindi sila pinapalabas ng lola niya kapag gabi. Mahirap na. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.